Okay, so ako naglalagay ako ng thumbnail. Ang gamit ko ay YouTube Studio. So, kailangan downloaded na sa phone niyo yung YouTube Studio. So, click niyo yung YouTube Studio, then punta kayo dito sa video sa baba. Pwede nyo naman yung makita. So, ito. Ayan. Pumili kayo ng video dyan kung alin sa video nyo yung gusto nyo lagyan ng thumbnail. So, halimbawa, ako. Halimbawa, itong how to create Google account. Halimbawa yan. Ipagpalagay na natin na wala pa siyang thumbnail. So, kung dito guys, makikita nyo, ayan, etong pencil. Click nyo yan. Okay. Pagka-click nyo, ganito yung magiging itsura. Ayan. So, i-click nyo din ulit itong pencil na to para mapalitan yung inyong thumbnail or para makapaglagay kayo ng thumbnail. Click nyo siya. So, si YouTube ay nagsasuggest ng pwedeng thumbnail, pero pwede rin siyang customize. So, pwede kayong, kung gusto nyo ng customize, piliin nyo itong change. Yan, change. And then, ayan, pwede na kayong kumuha. Kasi wala akong naka-ready na thumbnail. Halimbawa na lang, ito yung gusto nyong thumbnail na ilagay. Halimbawa lang ha. Ayan, kung yan yung gusto nyong thumbnail na guys, select nyo lang siya. Click nyo dito sa taas, select. Ayan, napalitan na siya. And then, para makita nyo na ganyan na siya, save nyo. Save lang natin. Ayan. Tingnan nyo. Palitan na siya. Iba na yung thumbnail niya. So, ganun lang kasimple.